Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Generoso. Taong 1971. Panay, Capiz. Itong mga panahong ito, kasalukuyang tambay sa kanilang lugar, itong si Generoso. Halos maglilimang taon na din siya noong walang trabaho sa kadahilanang lumaki siyang batugan sa kanilang pamilya. Napakawalang hiya nitong si Generoso. Kahit yung mga kapatid niyang may mga pamilya na, doon pa rin siya umaasa ng pagkain niya. Kapag hindi siya nito binibigyan, sinasaktan niya yon at pinagsasabihan ng kung ano-ano. Sa oras naman na wala siyang pambili ng pangbisyo, binabantaan niya yung papatayin niya, kaya na may wala din yung magawa kundi pagbigyan ng kanyang nais. Dahil sa ganoon niyang pag-uugali, kung kaya't ang iilan sa kanilang mga kapatid umalis na sa kanilang lugar. Ang tanging natira na lamang doon ay ang nakatatanda niyang babaeng kapatid na siya namang umaalalay sa kanilang mga magulang. Nagkataon kasi yung walang asawa, kaya syempre, yon ang mag-aalaga sa mga magulang nilang tumatanda. Sa halos 5 taon niya roong pananatili, abot langit na ang pagtitimpi nito sa kanya. Kahit madalas nag-aaway sila at hindi na siya pinapakain sa bahay nila, dumarating pa rin sa puntong hindi siya natitiis ng kanyang kapatid. Palagi rin naman siya nitong pinapaalalahan ng tumulong, gawa ng naghihirap din naman ito sa trabaho nitong ginagawa. Ngunit sa kabila ng mga paalalang yon, nanatiling walang pagbabago itong si Generoso. Inakala ng kanyang pamilya na gano'n na talaga siya, pero dumating ang isang araw na merong dumating na taong nakapagpabago ng buhay nito. Sa pagkakatanda ni Generoso, nasa buwan yon ng Oktubre. Malapit na noon ang katapusan ng buwan, kung kaya't inaasahan na niyang sasahod na naman ang kanyang kapatid. Sa pagdating niya noon sa kanilang bahay, nadatna niya yung pinapaliguan ang ina nilang baldado. Paglapit niya rito, pasimple naman siyang humingi rito ng pera para pang inom. "Ate, pahingi naman kahit 10 lang. Mag-iinuman kasi kami mamaya eh. Kailangan ko ng pang-ambag." Bungad na wika ni Generoso sa kanyang kapatid. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman yung umalma, gawa ng yun na lang din ang pera nito. Ayon sa kapatid niya, gagamitin nila ang perang yon pambili ng pagkain mamayang hapunan at ulam naman kinabukasan. Kapag winaldas yun ni Generoso, paniguradong wala silang kakaining pagkain sa gabing yon. Dagdag pa nito na kinakailangan nilang pakainin ng kanilang mga magulang, lalo pat matatanda na ang mga ito. Ngunit nang marinig naman ni Generoso ang sinabi ng kapatid niyang yon, walang pagdadalawang isip naman yung tumungo sa silid nito para kunin ang nasabing pera. Dahil dito, wala nang nagawa ang kapatid niya kundi hayaan siya. Ang tanging nasabi na lamang nito bago siya umalis ng bahay nila, "Huwag mong hayaang mawala muna kami bago ka magbago. Tandaan mo, lahat ng ginagawa mo may balik yan sa'yo." Pagkarinig naman ni Generoso sa sinabi ng kanyang kapatid, tumawa lang naman siya na para bang itinuturing lamang yung isang biro. Sa pagdating niya sa tindahan na kalimitan nilang pinag-iinuman, nadatnan niya ang kanyang mga kaibigang naghahanda na. Paglapit niya rito, agad naman niyang ibinigay dito ang kanyang pera para naman makapag-ambag kahit papaano. May mga pagkakataon kasing hindi na siya pinapainom ng mga ito tuwing wala siya roong naibibigay. Ang kagandahan lang naman noon sa mga kaibigan ni Generoso, meron yung kanya-kanyang mga trabaho, kaya na may hindi na yon nakadepende sa mga pamilya nito. Siya lamang ang bukod tangi sa samahan nilang yon, ngunit sa kabila ng mga pangungutya ng mga ito sa kanya, nanatili siyang nagbibingi-bingihan.
Para kay Generoso, di hamak na mas maganda ang walang trabaho gawa ng mas komportable roon ang kanyang buhay. Makakatulog siya ng walang iniisip na oras, makakalakad siya kung saan niya gusto, at lalong-lalo na wala siyang iisiping responsibilidad sa mga araw na dumaraan. Sa pag-uumpisa ng kanilang inuman, naging maayos naman ang lahat. Walang katapusang tawanan at usapan ang kanilang ginawa noon hanggang sa hindi na nila napansin ang bilis ng takbo ng oras. Pagsilay ng isa nilang kaibigan sa dala nitong relo, napawika na lamang yun sa kanila ng, "Nako, mag-alas 11 na pala. Mauna na muna ako sa inyo ha. Mahirap na. May trabaho pa bukas eh." Dahil sa sinabi nito, agad namang nagsialisan ang iilan nilang mga kasama. Si Generoso noon, patuloy pa rin sa paglaklak, gawa ng wala naman siyang iniisip kinabukasan. Nang siya na lamang ang natira sa pinag-iinuman nila, tinungga niya pa ang natitirang alak sabay lakad pabalik sa bahay nila. Habang binabagtas niya noon ang daan, panay pa ang ginagawa niyang pagkanta na parabang namamasyal lang siya sa kanilang baryo. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, bigla naman siya noong natigilan nang makarinig siya ng isang pagsitsit na nagmumula sa ilalim ng isang malaking puno ng akasya. Pagsilay niya rito, doon niya nakita ang isang matandang nakangisi, may maputing buhok at nakasuot yon ng kasuotang animoy gawa sa abaka. Paglapit nito sa kanya, tinapik siya nito ng 3 beses at kasabay nito ang dahan-dahang pagkawala ng kalasingan sa kanyang katawan. Nang bumalik na ang matinong ulirat ni Generoso, labis-labis naman ang kanyang pagtataka dahil sa mga nangyari. Sinubukan niya pa noong tanungin ng matanda pero tawa lang ang naisasagot nito sa kanya. Maya-maya pa, mahinaho naman yung nagwika sa kanya ng, "Alam mo, iho, awang-awa na talaga ako sa iyo. Ilang taon na rin kitang pinagmamasdan pero nananatiling wala sa puso mo ang pagbabago. Hindi mo ba alam? Dahil sa ginawa mo kanina, hindi makatulog yung mga magulang mo. Magdamag nilang tiniis ang kanilang gutom, samantalang ikaw naman, nagpakasasa ka sa alak. Dahil sa iyong pag-uugali, labis kong ikinalulungkot na iparating sa iyo ang kaparusahang matagal mo nang hinahangad. Pero huwag kang mag-alala. Sa oras na matapos mo ito, mag-iiba ang pananaw mo sa iyong buhay." Kasabay ng pagwika ng matanda ay ang pagsilay ni Generoso sa nagliliwanag nitong mga mata. Sa isang iglap, ang lahat ng bagay na nakikita niya sa dinaraanan niya ay bigla na lamang naglaho at napalitan ng isang mahabang baku-bakong daan kung saan ang bawat gilid nito merong mga maliliit na damong pinaliligiran ng halos hindi mabilang na mga alitap-tap. Pagsilay niya sa kanyang sarili, napansin niyang wala siyang saplot sa katawan. Dahil dito, pilit naman siyang bumalik sa lugar na pinanggalingan niya pero sa kanyang paglalakad, patuloy lamang ang daang kanyang tinatahak. Pakiramdam noon ni Generoso, wala na yung katapusan. Ang labis niya pa noong ipinagtataka, habang lumalayo siya, unti-unting bumibigat ang kanyang katawan. Yung tipong isang hakbang niya lang, kalahating kilo ang naidaragdag na bigat nito. Dahil sa kanyang mga napansin, nagdesisyon siyang tumigil na muna pansamantala upang mapakiramdaman ng buong paligid. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, doon niya narinig sa kanyang isipan ang tinig ng matandang nagsasabi ng, "Ipagpatuloy mo ang iyong paglalakad na merong pagninilay sa iyong sarili. Lahat ng kasalanan mo ay isipin mo. Nang sa ganoong paraan, makakatakas ka sa lugar na ito. Pero kapag hindi naman,
matutulad ka sa mga alitap-tap na yan. Magiging palamuti ka sa lugar na ito, kagaya ng mga taong nabigong umalis dito. Buhay at kamatayan ang nasa magkabilang gilid ng daan. Ikaw ang bahala kung saan mo gustong pumanig. Nang marinig naman ni Generoso ang sinabi ng matandang yon, doon niya napagtanto na kinakailangan niyang sundin ang nais nitong mangyari. Sa muli niyang pagtahak ng daan, lahat ng kanyang kasalanan sinariwa niya sa kanyang utak. Nag-isip rin siya ng paraan kung papaano makakabawi sa kanyang mga magulang sa pamamagitan ng paggawa ng bagay na mabuti. Sa halos ilang minuto niya palang napaglalakad sa lugar na yon, hindi na niya mawari kung ilang taon na ba ang lumipas. Pakiramdam niya napakabilis ng oras sa lugar na yon, na parabang ang isang minuto rito ay katumbas na ng isang linggo. Lubos siyang ikinakabahala ni Generoso, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na kung sakali mang hindi siya makakaalis sa lugar na yon sa lalong madaling panahon, may posibilidad na hindi na niya masisilayan pa ang kanyang pamilya. Alam ni Generoso na iisang paraan lamang ang kinakailangan niyang gawin para mapagtagumpayan ang pagsubok ng matanda. Kaya namay, taus-puso niyang pinagsisihan ang mga bagay na kanyang ginawa. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, napapansin niyang paiba-iba ang klima sa lugar na yon. Kapag lumipas ang isang minuto, uulan dito. At ang susunod naman ito, iihip ang isang napakalamig na hangin na halos manuot sa kanyang buto. Labis yung nakakaapekto sa katawan niya, kung kaya't mas lalo niyang pinag-igihan ang kanyang ginagawa. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, marami siyang napapansin sa buong paligid. Kapag tumitingin siya sa gilid ng daan, napapansin niya ang mga alitap-tap na animoy nakikipag-usap sa kanya. Hindi naman niya yun gaanong pinapansin, lalo pat meron din naman siyang tungkulin na kinakailangan niyang gawin. Maya-maya pa, pagdating niya sa unahang bahagi ng daan, doon niya nasilayan ang isang lumang kwintas na nakasabit sa isang sanga ng patay na kahoy. Pagkuha niya rito, nangibabaw sa kanyang katauhan ang lahat ng kanyang pagsisisi ukol sa mga ginawa niya sa kanyang pamilya. Sa puntong yan, tuluyan ang naunawaan niyang mali ang kanyang ginawa, kung kaya't hindi na niya napigilan pa ang pagbuhos ng kanyang luha. Pagpikit na Generoso ng kanyang mga mata, ramdam na ramdam naman niya ang dahan-dahang pag-iba ng buong paligid. Sa pagmulat niya, tumambad ang matandang nakangiti sa harapan niya habang nagwiwika ng, Hindi ako nagkamali sa iyo, Generoso. Natabunan ng kasamaan ng kabutihan sa iyong kaluluwa, kaya naging bulag ka sa mga bagay-bagay. Pero sa pagkakataong ito, iibahin natin ang ginagawa mo. Ikaw na dating pabigat sa mga magulang mo, ang gagabay at maninilbihan sa kanila. Sumunod ka. Meron akong ituturo sa iyong leksyon. Matapos itong mailahad ng matanda, naglakad sila sa gilid ng palayan kung saan hindi naglaon. Doon niya nasilayan ang kubong pinalilibutan ng napakaraming alitap-tap. Pagpasok nila rito, bumungad sa kanya ang pinakagitna ng kubo kung saan doon nakalagay ang isang librong kulay puti na merong mga pulang pahina. Sa pagbuklat nito ng matanda, umihip yon ng usal sa hawak niyang kwintas na siyang naging sanhi upang lumamig ito. Ayon sa matanda, matagal nang patay ang agimat na yon, subalit muli yung nabuhay sa pamamagitan ng pag-ihip niya rito ng isang makapangyarihang konsagra. Upang masigurong buhay ito, inilagay yon ng matanda sa mesa at kasabay nito ang pagbagsak niya rito ng kutsilyo. Subalit, bago pa man lumapat sa medalyon ang kutsilyong yon, para yung pinigilan ng isang hindi nakikitang presensya
na siyang naging sanhi upang tumilapon yon papalayo sa kinaroroonan nito. Nang makumpirma na ng matanda na buhay ang agimat, agad naman niya yung kinuha upang isuot sa leeg ni Generoso. Matapos ang pangyayaring yon, doon na nag-umpisa ang pagbibigay nito ng leksyon sa kanya. Ayon sa matanda, isang pahina lamang ng konsagra ang kinakailangan niyang matutunan. Kapag nakabisado niya na ito, lahat ng bagay na hindi gawa ng tao, kaya niyang gawing agimat upang mapaayon sa kanyang kinakaharap na sitwasyon. Dagdag pa nito na, yon ang magiging pangunahing kakayahan ni Generoso na siya namang gagamitin niya laban sa mga nilalang na nagtatangan ng masamang presensya. Sa loob ng halos 1 linggo, wala siyang ibang ginawa sa tahanan nito kundi ang magbasa at magkabisa ng mga nasusulat. Gulat na gulat naman noon sa Generoso, gawa ng kahit hindi siya nakapag-aral, nakapagtatakang kayang-kaya niyang basahin ang mga katagang yon. Kapag binabasa niya rin ito, agad yung tumatatak sa kanyang isipan kung kaya't hindi niya na yun kinakailangang ulit-ulitin pa. Matapos ang kanilang pagsasanay, pinauwi na siya ng matanda. Bago niya nilisan ang bahay nito, inabisuhan siya nitong bumalik doon ng Biyernes ng gabi upang subukin ang kanyang karunungang tinatangan. Ayon sa matanda na, yun na ang huling magiging leksyon nito sa kanya upang masigurong ganap na siyang mulat sa karunungang ibinabahagi nito. Nang marinig naman yon ni Generoso, agad naman siya roong umalis para tingnan ang kalagayan ng kanyang mga magulang. Pagdating niya sa kanilang bahay, unang bumungad sa kanya ay ang nakatatanda niyang kapatid na halos nagkakandamatay-matay na sa trabaho, meron lamang maipakain sa mga magulang nila. Pagsilay nito sa kanya, agad naman itong itinago ang salapi nitong hawak na parabang ayaw nitong ipakita sa kanya. Hindi rin ito gaanong makatingin sa kanyang mga mata sa kadahilanang nasanay na yon sa mga masasama niyang ginagawa. Nang mapansin naman yon ni Generoso, mahinahon naman siyang lumapit dito para yon ay tulungan ng walang pag-aalinlangan. "Huwag ka nang matakot sa akin, ate. Nagbago na ako. Malayo na ako sa dating ako. Pangako, magmula ngayon, magtutulungan na tayo." Wika niya sa kanyang kapatid. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla naman yung nanlumo sabay yakap sa kanya. Sa puntong yon, lahat ng sama ng loob nito ay hindi na nito nagawa pang mapigilan. Inilahad din ng kanyang kapatid sa kanya ang sobra-sobra na nitong pagod para lamang maitaguyod ang mga magulang nila. Sa loob ng ilang araw, nagsama sila sa pinagtatrabahuhan nito. Iniwasan na din niya noon ang anumang kalayawan nang sa gayoy makabawi sa kanilang pamilya. Pagtungtong ng gabing pinakahinihintay niya, agad naman siya roong nagpaalam para bumalik sa bahay ng matanda. Sa pagdating niya sa pamamahay nito, bumungad ang matandang yun sa labas ng kubo kasama ang 2 maiitim na kalabaw. Paglapit niya rito, inabisuhan siya nitong makipagbuno rito nang sa gayoy masukat nito ang lakas ng kanyang pangangatawan. Makalipas pa ang ilang minuto, matapos mabulungan ng matanda ang 2 kalabaw, agad naman yung sumugod sa kanya nang walang pagdadalawang isip. Subalit, nang akmang susuwagin na siya nito, bigla naman yung naharangan ng kanyang agimat na siyang naging sanhi upang magawa niyang mahawakan ang sungay nito. Pagtisod niya sa isang kalabaw, dali-dali naman niyang nilapitan ng isa sa mga ito para talian ng lubid sa paa. Sa loob ng 5 minuto, naisakatuparan na niya ang nais mangyari ng matanda. Matapos niyang magawa ang bagay na yon, pumalakpak lang naman ito habang nagwiwika sa kanya ng, "Ikalawang pagsubok, iho. Gamitin mo na ang konsagrang itinuro ko sa iyo. Ang mga kalabaw na ginapos mo, hindi yan mga pangkaraniwang hayop.
Tingnan mo, dahan-dahan na silang nagpapalit ng anyo. Nang marinig naman ito ni Generoso, dahan-dahan naman niyang pinagmasda ng mga nilalang na yon kung saan doon niya nasilayan ang pagbabago nito ng anyo. Sa puntong yon, nanlaki na lamang ang kanyang mga mata matapos niyang mapagtantong hindi yun mga engkanto, bagkus ay mga uri yon ng aswang. Alam ni Generoso na hindi yon kapani-paniwala, pero anong magagawa niya? Yon ang sinasabi ng isipan niya. Sa muling pagsilay niya sa kinaroroonan ng matanda, nasipat niya yung sumenyas sa dalawang nilalang para sugurin siya. Pag-atake ng mga nilalang na yon, agad namang dumakot sa lupa ng bato itong si Generoso para lagyan niyo ng konsagra. Dala ng kanyang takot at pagkabahala, taimtim naman niyang iniihip rito ang kanyang usal at kasabay nito ang pagsilay niya sa bato na dahan-dahang paglagas ng ibang parte nito. Sa isang iglap, bumungad sa kanya ang bilugang parte nito kung saan walang pagdadalawang isip naman niya yung itinago sa kanyang kamao na siyang naging sanhi upang maramdaman niya ang kakaibang lakas na biglang dumaloy sa kanyang katawan. Pag-unday ng saksak ng mga nilalang na yon, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang pagkabitak ng matatalas nitong mga kuko. Dahil sa pangyayari, agad naman yung sinapak ni Generoso at kasabay nito ang pagtilapon papalayo ng nilalang. Sa muling pagtayo ng mga ito, kitang-kita niya ang pagkatabingi ng panga ng aswang na kanyang sinapak na parabang hinampasyo ng kung anong bagay na matigas. Dahil dito, agad naman siyang nilapitan ng matanda na parabang maging ito man ay hindi makapaniwala. Dahil sa mga pangyayari, agad naman itong sinunog ang dalawang aswang na kanyang nakalaban sa pamamagitan ng 5 buhay na kataga para makapag-usap silang dalawa ng payapa. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, pinaupo siya nito sa harapan nito na parabang meron yung mahalagang bagay na nais ilahad sa kanya. Sa pagtitigan nilang dalawa, inabisuhan siya nitong bitawan ang batong hawak niya na siya namang dali-dali niyang ginawa. Pag-alis ng batong yun sa kanyang kamay, gulat na gulat naman itong si Generoso nang masipat niya ang dahan-dahang pagrupok nito hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na yung nasira. Tama nga ang hinala ko. Hindi lang agimat ang kaya mong buhayin. Ang kinuha mo kanina sa bato ay isang mutya. Yon ang puso ng bato na nagbibigay dito ng buhay. Napakaganda ng kakayahan mo, Generoso. Sa abilidad mong yan, marami kang matutulungan. Magmula ngayong gabing ito, ako ang humihirang sa iyo na isa ka ng ganap na albularyo. Gayunpaman, kahit napatunayan mo na sa akin ang iyong kakayahan, mag-umpisa ka sa pagtulong sa iyong pamilya. Kapag nalinis mo na at naisaayos mo na ang iyong sariling paligid, doon ka pa lamang tumulong sa iba. Wika ng matanda sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan naman silang naglakad papalayo ng palayan. Habang binabagtas nila ang daan, inilahad nito sa kanya na maaaring yun na muna ang huli nilang pagkikita pansamantala. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi na niya ninais pang tanungin kung saan yun pupunta. Sa paglipas ng mga araw, patuloy niyang pinag-aralan ang tungkol sa kakayahan ng kanyang mutya. Halos ilang taon lang noon ang lumipas, wala nang nakakatalo sa kanya sa kahit na anong uri ng tagisan. Ultimo yung mga antingerong dumadayo sa kanilang lugar, walang panama sa kanya sa oras na nakakaduelo niya ang mga ito. Gayunpaman, sa kabila ng kapangyarihan na tinataglay ni Generoso, hindi niya hinayaang yon ang kumontrol sa kanya. Ang ginawa niya, namuhay pa rin siyang ordinaryong tao na merong pagmamahal sa kanyang pamilya.
Lahat ng bisyo at kaibigan niyang purong kalayawan lang ang iniisip. Tuluyan niya na itong itinakwil sa kanyang pagkatao. Dahil sa pagbabago ni Generoso, nadugtungan niya pa ang buhay ng mga magulang niya. Naging albularyo rin siya noon sa kanilang lugar na siya namang naging takbuhan ng iilan. Pero alam niyo ba, na sa kabila ng pagbabagong yon ni Generoso, hinding-hindi niya pa rin makakalimutan ang matandang nagbigay sa kanya ng isang makapangyarihan na konsagra. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam niyo, sobrang swerte nito ni Generoso. Talagang 100% na swerte. Kasi isipin niyo sobrang walang kakwenta-kwentang tao to si Generoso. Kumbaga, salot nga to sa lipunan eh. Kasi unang-una, handa niyang ipagpalit yung kakainin ng mga magulang niya para sa bisyo niya. Sobrang ekis yun. Hindi yun gagawin ng isang matinong tao o may matinong pag-iisip. Maliban na nga lang kapag kinokontrol ka na ng bisyo mo. Ito yung tinatawag na na sobrang addict na. 'Di ba? Lalo na sa alak pa. Alak pa yung pinag-uusapan. Alam naman natin kung anong naidudulot ng alak sa katawan natin, 'di ba? Pero kahit ganun siya, kahit yung isa siyang salot sa lipunan, binigyan siya ng pangalawang pagkakataon ng Diyos. 'Di ba? Na magbago. O ito talaga siguro yung nakalaan para kay Generoso na magbago eh. Kasi nga noon nandun na siya sa parang kakaibang dimensyon. Nagbago siya eh. Pinagsisihan niya lahat ng kasalanan niya. Iniyak niya yon, di ba? Na siguro, kung hindi man niya tinatawag yung pangalan ng matanda o kung sino man, Diyos yung kinakausap niya. Kaya ang ending, nabigyan siya nitong makapangyarihang konsagra na to. Sobrang bihira nito. Ako sa pagkakaalam ko, meron tayong malalakas na orasyon na kayang bumuhay ng mga agimat ng isang dasalan lang. Ewan ko lang kung may nakikinig sa atin ngayon na sobrang lalim ng aral, kung alam ninyo yung dasal ng kredo. Mahaba yun yung kredo. Isa yan sa mga mabibisang pambuhay ng kahit na anong agimat. Isa rin yung mabisa sa pagpapakain ng kahit na anong mutya. Pero sagrado yung aral na yan. May makikita kayo yan sa internet pero sobrang daming kulang nun. Tsaka sobrang maraming maling spelling dun. So siguro mapagana ninyo kung meron kayong purong pananampalataya pero hindi ako 100% sure na tatalab yun. Tandaan nyo, nagbigay na ako ng isang word. Kredo. So, kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.